Hello, sir. Arnelis 88. Good evening. Tamsak na po dito, sabi ni Arnelis 88. Thanks so much, sir, sa pagdalaw sa aking munting bahay ulit. Thanks so much. Salamat, salamat. Ayos natin. Welcome to my LS. Again, thanks so much, Sir Arnelis 88. Salamat po. Tambay lang po dito muna, sabi ni Arnelis 88. Salamat, salamat sir sa pagtambay. Thanks so much. Ayan, papakita natin sa baba. Thanks so much sa tatlong andyan.
Thanks so much sa 3 million na andyan. Salamat guys. At saka sa mga patamsak nyo. Salamat, salamat. Good evening. Good evening to all. Shirley Vidal, tamsak na host, sabi ni Shirley Vidal. Thanks so much, Sisi. Salamat for coming. Tapos ng work mo. Inaantok na ako, pagod na pagod. Pero kailangan pa rin mag-LS. Grabe yung pagod, ang sakit sa likod. Matanda na talaga. Kamusta na yung revenue mo? Mataas na. Kamusta na yung WH mo? Ayun, nagbawas ulit. Mahigit 300 pa, Sisi. Nagbawas ulit yung WH ko. Kaya wala pa rin. Inaantok na nga rin ako, pagod. Kaya nga, ang sakit yung likod ko. Bakit kaya itong likod ko ang masakit? Kakapagod na, uwi na tayo. Uwi na tayo, Sisi. Kakapagod na dito. Lagi kasi may mag-jog dito sa bahay. Ay, mahjong. Ay, araw-araw yun. At least may ka. May tip ka. Pangkape. May tip ka pangkape. Ano yun? Pag nagmamahjong sila, pinapakain mo pa rin sila. Tapos sinaserban mo ng mga tea. Nako, tiyaga muna tayo. Kailangan natin may ipon bago umuwi. Kaya nga. Paano naman tayo kaya makakaipon? Nako, 20 lang. O 20 na araw-araw. O 5. O 6 na araw. O di kahit 100 din. Diba? 120. Sa 6 na araw mo. Pang na yun. Pang day off. Maghapon. Lunch at dinner. Ala, grabe naman. Bakit anong oras pa sila nag-uumpisa? Ako noon nung nagmamadyong ito, nung pumupunta kami kina Popo, dinner lang ang prepare nila.
Kasi sinasamahon ko ito noon nung ala, 11 a.m. Ang aga, tapos hanggang alas 9, alas 8 ng gabi na. Ang aga, 11. Hindi, ang dami mong i-prepare. Lunch and dinner. Di bale sana kung dinner lang. p.m. Hindi ka pa tapos. Ano pa lang, 10:23. O ano yun? Sakit nga ang likod at binte. Oo naman. Halos hindi ka na makaupo niyan. Kung kailan sila? O, 4. Kung isang lamesa lang, 4. No. Grabe. Tapos mamamalingke ka. Magpre-prepare ka, magluluto. Hirap naman. Buti na lang tong mga amo ko hindi sila pala bisita. Kaya nga minsan hindi ako makapasok sa LS mo, sabi niya. Okay lang, Sisi. Ganyan talaga ang buhay natin. Ako nga rin minsan kung pagod na ako, parang ayoko nang mag-LS, pero naghahabol nga kaya kailangan pa rin mag-LS kahit walang nakabantay. Out muna, may work pa. Sige, Sisi. Ingat. Thank you. Ingat ka sa work mo. Dahan-dahan lang. Salamat. 3 million people in the house. Thank you so much, guys. At saka sa 5 na tamsak nyo. Salamat. Arnelis 88 at Shirley Vidal, dinikitan po kita, sabi ni Arnelis 88. Ayan, sir, pagka kaya kailangan may extra income para madaling makapurkod, haha, sabi ni Shirley Vidal. Ayan, si Shirley Vidal, dinikitan ka daw ni Arnelis 88. Pakibalikan na lang, Sisi, pag may time. Tapusin mo muna yung work mo. Okay, balikan kita, sabi ni Shirley Vidal. Ayan. Sir Arnelis 88, balikan ka daw ni si Shirley Vidal kasi hindi pa tapos yung work niya sa kusina. Nagpapamadyong kasi, kaya ayan, hindi pa tapos. Mamaya pag tapos niya, babalikan ka niya. Salamat sa pag-stay. Magbakas ka lang, sabi ni Shirley Vidal. Ayan, si Shirley Vidal, muni na rin si Sir Arnelis 88. Gaya mo. Kaya, ayan, maglaruan na kayo ng paharang. Maglaruan na kayo ng mga harang-harang nyo dyan para makatulong sa isa't isa. Ayan, guys, thanks so much. 4 million people in the house. Saka sa 5 na patamsak nyo, guys. Salamat.
Shirley Vidal, haha, thank you sis, balik ako pag nakatapos ako, sabi ni si Shirley Vidal. Thank you so much, sisi. Sige, tapusin mo muna yung work mo. Ba't ganun di makita? Okay. Tabihin naman. Ano